close till I get up. Time is barely on our side. Welcome to King and Friends channel. Naman tag sa jujuwain o tutrupahin ni Renato Salo, si Renato Salo and Red Numbers. So atong i-revenge, atong i-rotate. So ako na po iyahang pangutan-on sa jujuwain. Sagutan ni pakita sa una ni Ate Raquel kontra Raquel James Santa Rosa. Pakita sa mga unggoyers at picture na ito. Dali. Duga. Nara. Hala. Dugaya ulo. Raquel Santa Rosa. Pakita sa dina. Mana si Raquel Santa Rosa. So, shooting this one now. Si Raquel Santa Rosa. Magtanong po. Camera Dina. I answer you. Yes? Jujuwain mo ba o tutrupahin? Jujuwain. Bakit? Jujuwain mga congoers kay paabot na din sa kabilaran. First time mo nakita si Raquel. Guwapa kaayo. Simple, lamig tingo. But makawas na ano mga kaunggoyers kay nanay anak. No choice pero ang piliyon siya sa jujuwain. Sunod, next. Jujuwain. Teka naman. Gaya mo na. Next is si Danica Pilinyo. Danica Pilinyo. Putos. Profile pic. So, pakita sa this is Danica. Papa sa ICP. Sige. Ipakita sa camera. This is Danica Pilinyo. Balik ko sa So, jujuwain o tutupahin. Para sa ako alam kung siya mag-kaunggoyers. So, kung wala pa siya anak, jujuwain. Okay, guwapa. Kama mo computer mga kaunggoyers. Simple, din jamming. Mana ang i-choose nga, jujuwain. Sunod kaunggoyers. Sunod is si sa picture si Arlo Oxtero. Ang pinakabutan sa eskwelahan. Buutan niya. Pinaka Uwa. Come on, room. So, it's just me. Tara, palit daw dito. So, ang goyer si Arlo Oxter. Nasa kwan ay nickname. Ang goyer si Okta. Guwapa dito siya. Para si Arlo Oxter, wala dapat ang paglaom. Jujuwain o tatupahin siya? Jujuwain. Bakit jujuwain? Guwapa. Di na lang. Guwapa. Right. This is Arlo Oxter. Jamming siya. Manang i-choose siya is jujuwain si Arlo Oxter. Nickname Uka. Ano na to, no? Next picture is the last one. Pinapagali usa si Analisa Alonso. Ang friends din natin sa una, ang nahigugma ni Renato sa una
Okay, pakita sa mga kaunggoyers ang picture ni Annalisa Allen. So, this is the home economics. Makulatun mo sa kagwapa. Star yung mata. Mana si Annalisa Allen. So, sunod. Tuturpahin. Kay ang una-una is kung siya, friendship, simple, may gamay nga tihig. Tuturpahin. Next, the last one na mga kaunggoyers. Na may usa, last one. This is Annalisa. Uyab niya? Nana siya uyab. Nana siya uyab kaunggoyers. Sa iyang profile na nakita na ako. Nakita niyo mga kaunggoyers o niya. Ngayon na profile pic. Pinakabong ka na picture ha. Paano mo na? Paano mo ma? Maiwasan yung mata. Ma-enhance o ma-elaborate? Yes. Altida. Loading lagi. Mana si Arlen Altida na siya uyab. Ayaw pag gara-gara Renato kaya na siya uyab. Ano ito? Mana siya kaunggoyer si Arlen Altida. So, I will choose tuturpahin. Tuturpahin? Okay. Jujujuway. Simple na siya. Maldita pero may pusong mamon. Pusong bato. Pusong mamon dahil. Pusong mamon. Sorry. So, mga tamag kaunggoyers. So, I hope kaunggoyers inyo i-subscribe, i-views, follow mo sa next vlog ni Renato. So, my name is Ron Sinampas. My name is Renato Sano from Asa, Amakinon.